Ako, Jessica, yung aksyon na yan ay umani nga ng mga pag-alma mula sa mga conservationist group na nakausap natin. At dahil dyan, pinagsasabit na rin ng National Historical Commission of the Philippines, ang DPWH, ng isang konkretong plano kung paano nila ibabalik ng maayos o makakatiyak na maibabalik nila ng maayos ang pansamantala nilang tinanggal na estatwa ni Gat Andres Bonifacio upang bigyang daan nga ang isang major road development project. Sa bahaging ito ng Makati Park, nakatayo noon ang isa sa mga monumento ni Andres Bonifacio. Pero kamakailan lang, binakbak ang monumento upang bigyang daan ang konstruksyon ng Bonifacio Global City Ortigas Project Road Link ng DPWH. Sa kuhang ito, makikitang itinali pa sa isang flagpole ang estatwa. Halos nataon pa sa 154th anniversary ng kapanganakan ng Ama ng Philippine Revolution ang pag-demolish sa monumento. Si Atty. Gari Bonifacio, great-great-grandson ni Procopio, ang kapatid ni Gat Andres, dismayado sa pagtanggal ng estatwa ng kanyang lolo. Sa halip na dapat na ipagdiwang, i-celebrate, i-honor yung na meron siyang ribulto, ang nakita natin parang pagtampalasan sa kanyang ribulto. Kaya umalma ang artist-activist group na dakila sa pag-alis sa estatwa. Hindi lang daw ito isang dekorasyon, kundi paalala sa kabayanihan at sakripisyo ng mga bayaning gaya ni Bonifacio na nakipaglaban sa ating kalayaan. Ayon sa National Historical Commission of the Philippines o NHCP, ang estatwang ito ni Bonifacio ay maituturing na isang commemorative marker. 1997 nang itayong estatwa sa Makati Park bilang state memorial noong centennial death anniversary ni Bonifacio. Gawa ito ng sculptor na si Juan Sahid Imaw, anak ng National Artist for the Visual Arts na si Abdul Mari Asia Imaw. Bagamat wala raw nilabag sa batas sa ginawang pagtanggal ng estatwa, sabi ng NHCP, dapat daw ay sinabihan muna sila bago ito ginalaw. Yung procedure ng namin po dito kapag merong marker yung isang structure, so ipaalam na lang muna sa National Historical Commission. The city government or the DPWH should have informed the NHCP that they will remove. We could have discussed what are the plans. Sumulat na ang DPWH sa NHCP at humingi ng pag-unawa. Ipinaliwanag kung bakit late na ang abiso, pero maayos daw na ipaalam sa lokal na pamahalaan ng Makati. Hindi naman namin na-coordinate sa NHC. Hindi naman niya nationalist, right? Di ba? Kaya nga, nag-ikuan lang kami, mag-react lang kami nung sumulat na sa amin na ito is well-coordinated with the LGU. Yung estatwa ng Bonifacio, isi-safekeep muna. Isi-safekeep muna dahil nga, mismo yung pardon dadaan yung tulay eh. Saka natin itatayo yon pag natapos na yung yung proyekto. Dahil kasi yun ang working area eh. Baka naman masira. I-improve natin yon. That is part of the commitment. And may allocation yun sa project natin. Ang NHCP hinihingi sa DPWH ang development plan sa park at plano kung saan ipopwesto ang estatwa. So yun nga, Jessica, lumalabas na hindi naman labag sa batas, pero dapat pala napaalam muna ito sa NHCP. So anong nangyari? Nauna muna yung pagtanggal bago yung paalam, pero sabi nga ng DPWH, ito ay well-coordinated naman sa LGU ng Makati at nangako naman sila na ito ay iingatan nila. At in fact, ngayong gabi daw ay ililipat sa amphitheater ng Makati ang isinilid na estatwa ni Gat Andres Bonifacio. Jessica? JP, mukhang maayos naman yung paliwanag ng DPWH. No? Ang ano lang siguro dito, yun nga sabi mo, kailangan siguro ng sapat na paalaman. Kasi akala ng DPWH okay na dahil na-inform nila yung LGU. Pero ang NHCP pala, meron din palang say sa mga ganyan. Lalo't monumento ng isang national hero yan. Although sabi naman ng DPWH, hindi naman yun national shrine. Mukhang kailangan siguro ng bagong rules. At kailangan din siguro, mga pare-pareho naman silang nasa gobyerno, kailangan siguro mas mag-usap sila tungkol sa mga bagay na ganito, di ba? Yun nga yung sinasabi ng apo, great-great-grandson ni Andres Bonifacio na nakausap natin. Wala naman daw masama sa pagbabago at improvement. Yung the way and the manner nga lang daw na hinandle ito ng mga iba't ibang branches ng government. At mas emotional pa yung mga historical group at yung apo nga dahil nga papalapit na yung 154th birthday ng tinuturing na ama ng Katipunan na si Andres Bonifacio. So yung mga bagay na yun yung mga kumbaga nag-aggravate, pero kung tutuusin wala naman talagang technically nalabag, although hindi nga lang may mga nalagpasan nga lang na mga SOP, Jessica. At saka itong monumentong ito iba dun sa mga nauna nating nakita kasi iba mga natin nakita, di ba, parang bolo ang hawak ni Gat Andres Bonifacio na parang naaayon dun sa pagpapakilala sa kanya sa ating mga history books, no, na walang pinag-aralan, masa, etc. Pero dito, nakasapatos siya, meron siya lalagyan ng baril. Kasi ang totoo daw niyan, base din sa sinabi ng ilan nating mga historian, si Bonifacio ay matalino at hindi man nakapag-aral, intellectual siya. In fact, yung isa sa mga popular niyang kanta, di ba? Hindi yun maisusulat ng isang ordinaryong nilalanglang. Tama, Jessica. In fact, sabi nga rin ng apo ni Andres Bonifacio, isa raw sa mga susunod nilang mga adhikain at ipopromote ay yung pagbabago ng image, physical image na alam, perception na alam ng pangkaraniwang Pilipino kay Andres Bonifacio na nakakamisa de chino, nakachinelas. Gusto nilang mapakita na itong si Andres Bonifacio ay kagaya ng iyong nabanggit, na nakwento ng mga historian na ating mga nakapanayam maraming beses na nagko-correct na talagang siya ay isang intellectual. In fact, mas may lahing Kastila pangaraw itong si Andres Bonifacio, meaning mas nagkaroon siya ng pagkakataon para makapag-aral sa kanyang sarili. So yun yung mga bagay na isusunod daw nilang ipopromote, timing na timing at talong at malapapalapit na nga yung pagdiriwang at pagunita sa kanyang kaarawan, Jessica. Maraming salamat sa iyo, JP Soriano.